What's up mga men? Welcome back na naman sa ating tambayan, SHEIRANZ TV. And, kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Yun, so guys, natagalan akong magbigay ng tutorial sa inyo kasi medyo hindi maganda ang pakiramdam natin. Medyo nilalagnat yata ako. COVID yata ako. Joke lang. Ano to, sa palit ng panahon. Pero hindi ako mapipigilan ng sama ng pakiramdam ko sa pagbibigay ng tutorial sa inyo. Dahil matagal-tagal na rin ako hindi nakapagbigay ng tutorials. No? Hindi, saglit lang. Pero babawi ako sa inyo at ituturo ko sa inyo kung paano po gumawa ng glowing eyes using PICSART. Like this. So ituturo ko po sa inyo yan. Sundan nyo lang po ulit ang ating mga screenshot tutorials at hindi na kayong malilito. So sobrang dali lang nito guys, kaya simulan na natin ang tutorial.
So paano po, hanggang dito na lang po muna. Yan lang muna ang aking ituturo sa inyo ngayon. At pag medyo maganda na ang ating pakiramdam, mas bangisan pa natin ang ating tutorials. So paano guys, ingat kayong lahat at huwag kayong magbabaya sa sarili para hindi kayo matulad sa akin na merong sinat. De, joke lang. So ayun, hanggang dito na lang. Stay safe, stay happy. God bless you all. Bye bye. See you next time guys. Bye bye.